Hey everyone, it's me KV and what's your name? And welcome back to our channel. So, ngayong gabi ay pag-uusapan po natin kung paano ko nakuha yung electric griller for free. So, let's start. So, ganito po ang kabuuan ng electric griller. Malaki pa sa mukha ko. Tcharam! Malaki ang face mo. So, nakuha ko to dahil dealer si nanay ng AVON product. So, kung naka-purchase ka po ng 5,000 worth of AVON products, makakakuha ka po ng free na electric griller. So, sa mga dealer or distributor sa area, siguro po alam nyo na kung paano makaka-avail ng ganitong ganitong griller for free. Sobrang malaking tulong yung pagiging dealer ni nanay sa AVON. Actually, hindi lang AVON, yung Natasha, MSE, personal collection, mga ganon. Sobrang malaking tulong to sa amin kasi nung elementary, high school, or college, hanggang college, nagbebenta, or hanggang talaga ngayon na may mga anak na kami, nagbebenta pa rin si nanay ng mga ganitong products. Yun yung nakatulong sa pag-aaral sa amin. Tapos, dati parang naglalako pa kami, tapos ngayon hindi na, sila na yung pupunta dito sa bahay para mag-pick up ng order nila. Sa mga teacher ni nanay, sa mga office mates, yon. Kasi mga kaklase ko din ng college. So, yon, titingnan na natin kung anong look ng electric griller. Tcharam! So, ganito siya. Pwedeng pang party, pwedeng pang outdoor pag nag-party kayo. Ay, Wala. ganito siya. Ganito. Yun ang box niya. Ay, sakit. Mami, meron din siya Ay! siyang instruction. Tingnan natin kung paano yung So, ganito lang siya. Ay, wag! Akin kamay yan! Tingnan ko kung paano ang instruction. Kaya sabihin ko lang sa'yo kung paano magawa. Wait lang, hindi ito pwede. So, ganito siya. At, yun, may saksakan. At ito naman, yung Ano taas. naman ito? Ano sabi niya? Property cooker. Alam mo pala magganyan. Ito yung mami. Ito mami yung Ay, nawala yung isa niya. mami yung instructions niya. So, ganito siya. Pwede siyang Party. makakatulong sa pang-negosyo namin ihaw-ihaw pag wala kaming uling. Kaso, hindi ko lang alam kung sobrang magastos ba to sa Uling. Hindi. kuryente or sa, ano ba to ayusin? Mami. Hindi yan nagkagamit ng mantika. Hindi yan nagkagamit ng mantika. Hindi po, pang-ihaw po. Kaya ganyan ng mantika. Ba't maganda ang look pag nandito sa box? Maganda ang look sa box. Maganda pa din sa labas. So, ganito siya sa unahan. Then, ganito. Kabawa dito sa box. Ganito na siya. Pwede siyang dalhin sa pag nag-party kayo, nag-beach, ganun. So, Ayan, oh. madali lang siyang bitbitin. Akin ang saksakan. Thank you, Avon! And thank you kay Auntie Dailin, kay Kuya Dave, at sa lahat ng staff ng Avon. Sa mga gustong magkaroon ng free, magiging dealer, i-chat mo na lang po si Ate or Auntie Dailin
Kalinog, hindi ko alam kung ano apelyido niya ngayon. Gailin Inot. Yon. So, thank you sa pa-free. Magkakaroon ka talaga ng ganito kapag marami kang bibilhin worth 5,000 products. Or kahit na pambenta mo or kahit ano, panggamit. Sa amin kasi, madaming umu-order kay nanay sa mga pabango, deodorant, or kahit anong item ng AVON. Kaya kami nakakapag ganito. Nakakakuha kami ng mga free. Bye! Shout out to Jervin Hermosa Mamak and Jen Mark Santillanes. Ay, last pala kay Sir Ed ng The Fishing Brothers. Hi, Idol! See you sa next vlog!